Halawin nga rin, Bats. Well, Bats. Alaki nagyaman na ka. Okay. May sino dyan? Jadi, Bats ko nga kontraktor. Eh, nakita ka rin di Facebook na inyad ko. Tanabay ka di kami nagkitan. Mayat sa nga... Paasawan to da misyang kanyang yung duwangan anak ng lalaki. Ayaw, di ba? Apay. Sigurado paldo. Noodle fight. Ito naman lumak ng mga makimarites. Oh, mo't budal fight ma! Budal fight nga? Adaya! Kuna na yung ada budal fight! Nagluko di giant kaya nalang agawid ako. Ayaw, di ba? Kuna man ang budal fight ha! Kita budal pa ito ng katanga. Mama, apa niya marikrik nam? Nagsakit nga rin yung ulo. Kahit mo nga ilotek. Bueno, baka kurang tinin mo nga danon. O agordera ti milkshake, milk tea. Kahit mo Starbucks. Ana, sa kita ulom? Data, tanakat, adumang kami tininom mo, dirabin. Ana, kahit mga bungaran, igatangan ka ara? Kadigi ti followers nga mangdamdamag kanyak ti komentok ka no, maipanggap ka ti problema ti flood control. Lisman lang, handak man pala iramraman ka ti problema ti flood control. Kaya jak to be masolbar ti problema ken bakit ko nga food control. Ayaw, di ba? Mama, No. ano naman ti taltalya mo diyan? Kita ba ni kumpare gini kumare ni apa daman ni data kina mamartik ti kumpare. Baglaki din ata. Uray ni mamartik ka kut tagap apa yun. Siyempre ang dakkel tinagdumaan mi kini pare. Naku ma. Kit ni pare ket hanga tumangkan di junjun nan. Baglaki din ayun. Iso nga nakagasgasat ka laon una eh. Kasi ka paldo-paldo every day, every night. Pati parbangon. Anytime you can call me. Aray ko. Papa, dadamago ka? Anaman din han. Sakbay kanya. Ano di babae nga na bembang mo? Manot babae nga nabembang ko, sakbayan ka? Apo kita nagbayagan, apa ano da? Iraman ko dito senior citizen. An ba? Anak ka ng Urman. Nagatiman. engineer. Nangipagpag na am dito kotsek. Engineer, lubak-lubak nga kalsada engineer. Kastaya. Sige, yawid mo pa. Kukuha mo. Na engineer? Bagi mo. Talaga engineer? Madi mabalin nga sa ko Jay, garahek dito eh. Kureta, damit 42 nga lugang ko pa eh. Apo! Ay pare, dani kumare? Ape ka di mare? Ay, umay ako maumutang. Maputulan kam ngamin ti kuryentin ko awan pagbayad ko. Iso na lang ti ambok nga mabalin ko nga asitgan. Ay, umutang ka manin. Pare. Di mo pa nadawatin nga rod mare. Ay, mabalin? Ay, hamumot labay bayatan mare. Sila ka digitin mo na nga utang mo. Dawatin lang angin. Ah!